Hey, what's up mga Meg? So, hindi ko na papahabain ang intro ko. Simulan na agad natin to. Intro, pasok! So mga Meg, siguro napansin nyo rin naman na talagang humihina na yung YouTube channel namin. Kumukunti na yung views at medyo mahina na rin ang pag-increase ng mga subscribers. Kaya tanong ng iba, ipagpapatuloy ko pa ba? Hindi pa rin ba ako nagsasawa? Or may pag-asa pa ba kaya? I mean, hindi ko naman sinasabi na malaki talaga ang mga views ko noon. It's just that obvious lang talaga na humihina na ngayon. Pero di ba ganyan naman talaga ang buhay? Parang business. Minsan humihina, minsan naman lumalakas. Ganon din sa Ferris wheel. Minsan nasa taas ka, minsan naman ay nasa baba. Hindi naman sa lahat ng oras pabor sa atin ang panahon. Minsan, kailangan din nating harapin ang mga pagsubok sa buhay. Kaya payo ko lang po sa lahat, kapag masaya po yung araw natin, matuto pa rin tayong magpasalamat. At kapag medyo malungkot naman, huwag po natin kalimutan magdasal. Everything happens for a reason, ika nga. Sa mga Meg, sa vlog po na ito, gusto ko lang po i-share sa inyo yung thought ko tungkol sa paghina ng channel namin. And when I say namin, sa mga naguguluhan or curious dyan, namin because this is our family channel. Ikataon lang na medyo mas bumenta yung mga solo vlogs ko. At no hard feelings naman ang family ko tungkol dyan. In fact, sobrang natuwa at proud na proud pa nga sila sa akin. Though minsan talaga, meron din kaming mga family vlogs. Especially pag may occasion or mga adventure. So guys, about sa paghina po ng channel namin, okay lang po sa amin yun. Although, syempre, mas bongga naman talaga pag lumalakas. Sino ba naman ang ayaw na maraming viewers at subscribers, di ba? Hello, gumawa ka na nga lang ng YouTube channel. Aarte ka pa ba na wala kang paki sa views at sa subscribers? Nag-effort ka nga mag-edit at magdadada dyan sa harap ng kamera? Kahit napaka-awkward. Tapos sasabihin mo, uy, wala akong paki sa views. Eh, bukang bibig naman yung linyang subscribe to my channel. Ay, naku. Pero again po, okay lang po talaga sa amin kahit humina po yung YT channel namin. At least YT lang yung humihina, hindi yung katawan namin, di ba? At kahit paano naman po, sumasahod pa rin po kami ng monthly sa YouTube. Hindi nga lang kalakihan. Sakto pa rin sa mga bills, chuchu. Minsan kulang pa nga, pero at least meron, di ba? At mga Meg, gaya po ng paulit-ulit kong sinabi noon, kahit 10 na lang po yung viewers na matitira sa amin, ipagpatuloy pa rin namin ang pag-vlog. Mag-vlog pa rin po ako. Mag-i-edit at mag-iisip pa rin ang content ang mamsitin ko. Magla-livestream pa din kami lagi dito ining. In short, di po kami susuko. Laban lang alaksan. Hanggat may isang tao na nakasuporta, laban. Maswerte pa nga ako, hindi lang isang tao ang sumusuporta sa akin. Hindi lang din family ko, kundi marami pa sila. Shoutout na po pala sa inyo, Sir July Paunel. Thank you po, Engineer July, sa mga payo at suporta mo sa amin ni Ma'am Shitin. Sa pagturo at kasagutan mo tungkol sa mga pasikot-sikot sa YouTube. Thank you po. Also, kay Auntie Alma Sol Felix, 1 year mahigit na rin nakasuporta. Hindi lang sa akin, pati na rin sa whole family ko. Thank you so much po, Auntie, sa walang sawang pagmamahal sa amin. At sa palaging pag-share mo ng blessings sa family namin. Swerte and blessed po talaga kami sa iyo, Auntie. Also, si Gilbert Magura with his YouTube channel, Gilmags TV. Thank you so much po, sir, sa suportang binigay mo sa amin since day 1. Hindi ko po makakalimutan yung first time na nagkausap tayo sa phone, na nagbigay ka agad ng tulong sa amin. Sobrang thankful po ako kahit hindi ako nanghingi. Binigyan mo pa rin ako. Ilang beses na rin po, kaya sana masi-bless ka pa ni Lord dahil sa kabaitan mo. Belated happy birthday nga po pala sa inyo ng misis mo. Also, gusto ko rin magpasalamat kay Ate Daya del Coro Reber. Sobrang bait din. Napaka-supportive at napaka-generous. Ang bait niya po talaga sa amin ng family ko. Kahit bago niya lang din kaming nakilala. Sa kunting panahon pa lang na nagkakilala kami, ang dami niya agad surprises at blessings na binigay niya sa amin. Kaya thank you so much talaga, Ate Daya. Thank you so much din kay Ate Commander Aguilar na sobrang bait din sa amin. Binigyan niya ako ng laptop noon, tas computer set naman. Kasama yung Team Sipa. Hello po sa inyo dyan. Kumusta na po kayo? Maraming salamat po. Dahil sa inyo, natupad ko agad yung pangarap ko na magkaroon ng computer set. Napaka-useful pa dahil sa pag-YouTube ko at pag-vlog ko. At lalong-lalo na sa online class ko. Thank you so much po. At sa napakaraming tao pa na sumusuporta at nagmamahal sa akin. Isa po kayo sa dahilan kung bakit ayaw po namin itigil ang pag-vlog. Isa po kayo sa mga inspirasyon ko. At gusto ko po kayong masuklian.
kabutihan kahit sa paraan lang na mapasaya ko kayo at ma-entertain sa mga vlog ko. Again, thank you po sa pagmamahal at suporta niyo sa akin. So ayun na nga mga meg, wala pa kaming planong tumigil o sumuko. Kahit kumunti pa ng kumunti ang viewers at humina pa ng humina ang subscribers. Padayon siya punta, uy, abi pa lang mahinang nila lang. Pero di nga, don't worry po guys, kasi hindi ko po talaga pababayaan yung pag-aaral ko. At gaya nga ng lagi kong sinasabi, mas priority ko po yung pag-aaral kaysa pag-vlog. And FYI po mga meg, hindi po ako stress or pressure sa pag-vlog. Kasi every time na nag-vlog ako, ang trabaho ko lang naman po ay ang pagdadaldal lang talaga. Pero yung mamshi ko talaga yung nag-iisip ng content. At siya din yung nag-i-edit kahit buntis pa siya. Gura pa din at hindi lang po yan yung struggle niya. Kasi FYI din po, hindi po talaga madali kahit yung paggagawa ng thumbnail. Nag-iisip ng susunod na content at yung pagtuturo at pag-guide niya sa akin habang nagsasalita ako sa harap ng kamera. Kaya hindi po talaga ako agree sa mga sinasabi ng iba. Pinapirahan daw ako ng parents ko. Kasi hindi nyo lang po talaga alam yung tunay na cycle ng pag-vlog ko. Like kapag naglalaro kami ng pinsan ko, bigla na lang akong tatawagin ni Ma'am Shitin kasi may naisip siyang content. And then papasok na lang ako sa kwarto namin at mag-vlog. Then after that, back to laro na. While si Ma'am Shitin nagsisimula ng nag-edit. And mostly sa mga vlogs ko, isang araw niyang matatapos ang pag-i-edit. Kasi kapag nag-i-edit siya actually, mga 6 hours lang talaga niya matatapos. Kaso lagi siyang naantok kapag nag-i-edit. Kaya kapag nakakatulog siya, ayun, break time niya. Charot. So back to the topic po tayo. Yun nga po, huwag po tayong paghinaan ng loob. Instead, labanan natin ang challenge na binigay sa atin. Kasi nga, hindi tayo binibigyan ng pagsubok ni God kung alam niyang hindi natin kakayanin. Gusto niya lang tayo matuto at mas maging matatag. Kung tutuusin nga pangarap lang namin to noon na maging YouTuber at hindi nagtagal, pinagkaloob talaga agad sa amin. Tas konting pagsubok lang, suko agad. Na, wag ako. Enjoy kaya ako dito sa pag-vlog ko. Lalo na pag mukbang, charot. Basta ito lang mapapayo ko sa inyo. Lahat po ng problema ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Ito ay mga gabay lamang. So keep on dreaming at tatandaan po din natin. Wag puro pangarap lamang. Dapat kilos-kilos din. Kasi lahat ng bagay ay pinaghihirapan. Hindi matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na naranasan. At ang pinakamahalaga, magdasal at manalig ka. Walang imposible sa kanya. So until next vlog mga meg, sana may natutunan kayo sa akin ngayon. Charot! God bless everyone and I thank you! Shout out! Shout out Crystal Lewis from North Carolina, USA. Kiko Isdaan, Kathleen Deleca, Nathlins TV, King Parikoy TV, Christian Kibido, Ninja ni Mox, Mikay Anavelan Vlog, Flor Cabrera from Bahrain. Part ini. Bye-bye!